One more night. Kailangan ko ng gunting dito, Libunaw. Ayan, shout out sa 0 viewers. Mukhang gunting. Sabi yung isang At malaki. syempre, paikutin mo yung electric fan. Ayun o. Kunin mo. Yung ano mo doon? Oh. Ilagay mo muna doon, takpan mo ako ng platito doon. Mauubos ko na to. Ayan, Manay Bicol, shout out. Ano muna tayo ngayon? Direct muna tayo ngayon. Bakit pinag-i-scroll mo ko, Agoy? Shout out, shout out. Ayan, mapatahi man tabi ka kikalson. Daranay, di ba? Naita. Tayon ta. Tasulsyon tayo di sa makina. Baka maluwag sa barter. Ayan. I-file mo na ta. Tahin natin dito. Direct muna tayo ngayon. Bahala na. Kung may pumasok man, salamat. Kung wala, adi wala. O, di ba? Kung wala pumasok, mag-end. Nasanay na tayo sa sa screencast ba. Ngayon, magwalwal tayo ngayon. Habang tayo ay nagbo-work. Habang tayo naghahanap buhay ba. Kuda garter. Daranay dita. Kayo kita ini kadang-kadang garter di manay. Alagad ni Manay Mirna, si Manay Mirna at saka si Manay Bicol. Ayan, magkumustahan kayong dalawa. Apply ako. Oy, pwede na. Mag-resign ka na yan sa trabaho mo. Tagapaypay ang kailangan ko dito, Manay Mirna. Manay Mirna, maray na bang gitabe? Oh, maray na bang daw, sabi ni Manay Bicol. Ayan, mga Bicolana, shout out. Nagsama-sama ang mga Bicolana ba? Mami, ano ba to? Mamita man, pasahod mo. ano mamita man? Ayan. O, di ba? O, shout out sa 6 million in the house. Meron naman pumasok kahit paano. Mamira, mamira. Si Spelly, shout out. Ayan, direct muna tayo ngayon. Pag walang pumasok, o di wala. Bawal utang ha. Ako, legit mo. Legit mo nga naman si Spelly. Totoo yan. Totoo naman talaga yan. Legit na mo yan si Spelly. Kahit yan hating gabi na, pag nakita ka nag-live, ayan. Mag-ano yan, magtusok yan. Kahit tulog na yung may-ari ng live, nagtusok yan. Magigising ka na lang, may tusok ka na. O, talagang ganyan yan si Spelly. Kaya maraming salamat si Spelly. Thank you so much. Buti meron isang Pelis Cooking na umiikot kahit mga tulog yung mga may-ari ng live. Ginagapang ba? Yan, namiss ko na rin magwalwal eh. Dahil wala naman tayong mumu ngayon, magwalwal tayo ngayon. Habang nag-work ba? Wakwak, ikati peli.
nako, Ginoo. Salamat sa pagiging wakwak niya, Sis Feli. Uy. Oy, Lakay, may galap shout out. Lakay, may galap shout out. Ayan, di mo na ako mag-ano sa inyo ngayon ha. Makipagwalwalan muna ako ngayon. Mamaya ako mag-ikot sa mga bahay nyo. Tanda ko naman kung sino yung mga pumapasok. Mag-iiwan na lang ako ng ano, ng baka sa mga bahay-bahay nyo. Ayan, ano ba ito? Magasugang na ako manay. Halot na. Sige, manay Bicol. Magsugang ka na ta, baka matutungpakan. Bantayan mong maray maga. Ako nakaluto na. Mag-ikaw na sana. Nag-adobo kung kangkong kangina. Ayan, sa mga taga Bicol dyan, ingat-ingat. Nandyan na naman si Leon sa Bicol. Sa gawin Bicol na naman ang target ni Leon. Mas malakas kaysa kay Christine. Kaya ang mga taga Bicol region, konting ingat. Si Ramsa na. Ayan. Oo, namiss ko kaya man ay mag-adobo ng kangkong. Nilagyan ko ng pinagpalanalan ako baka piglagyan ko ng adobo ng baboy. Ayan, sa mga nagtatanong pala kung ano yung pinagkakabala ni Bicolana, ito pinagkakabala namin araw-araw. Busy. Yan, maraming salamat sa 8 million in the house. Thank you so much. Magano nga ako, mag-change account nga ako kasi meron akong gagalaan. Abang nagla-live tayo, umiikot tayo sa iba. Ayan, graduate ako sa Pananahi Manay. Talaga? Ako, hindi. Experience lang tumanay. Natuto lang ako basta natuto lang ako kabog. Hindi ako nag-aral manahe pero natuto na lang ako basta. Ayan, madali lang naman madali lang naman gamit ng makina, di ba? Depende sa Ayan, kahit pa paano, may pumapasok naman. Kanina, 11 viewers naman, Ngayon, 8 na lang, di ba? Salamat sa inyong lahat. Thank you. Mamaya ko kayo gapangin sa mga bahay-bahay nyo ba? Pag di na ako busy. Ba't ang itim naman ng kamay ko dito? Ang itim naman ang kamay ko sa video. Diyos ko, para naman akong nog nito Forever young, I wanna be.
Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. At naging 13 naman, syempre. O, di ba? Hmm. Kapit lang kayo, 13 million in the house. Huwag kayong bibitaw. Huwag kayong bibitaw, dyan lang kayo. Samahan niyo ako hanggang sa makayari ako dito. Pero napapansin ko umiinit ang panahon. O, diba? O, meron naman tayong 15. 15 viewers. Hindi bumitaw yung 13, nadagdagan ng 2. Late talaga yung cellphone ko ba? Ayan, sa mga nandyan, thank you so much. Thank you very much. Maingay ang mga aso. Wow. Manay, baka matutungkang sugang mo, ha? Shout out 13 million in the house. Thank you so much. Ayan, patamsak. Grabe namang itim ng kamay ko dito ay. Parang ni Greta. Parang ni Greta yung kamay ko dito sa video. Parang ano, sigurota.
11 million in the house. Shout out. Thank you so much. Ma'am Sachi, maggalap shout out. Yan, nakapagwalwal din sa wakas, Ma'am Sachi. Oh, Idol Jutor, maggalap shout out. Mamaya ako gagapang sa mga bahay nyo, guys, ha. Kapangin ko mamaya yung mga bahay-bahay nyo. Ay, sa wakas, ano naman. Tawag dito, 17 viewers naman, Madam Yunes. Hello. Magwalwal muna tayo dito, Madam Yunes. Ay, nako. 170 million in the house. Thank you so much. O, di ba? Sabi ko kanina, Madam Yunes, mag-direct ako. Bahala na kung may pumasok. Salamat. Pag wala, di mag-end tayo. O, ganun lang yon. O, ako muna panoorin nyo ngayon kung paano ako ang init talaga, lo. Idol Tutor, Miguel, shout out. Thank you so much. Thank you for coming. Ayan, maya akong magapang sa mga bahay-bahay nyo, guys, pag di na ako busy, ha. Ayan, mag-live ako, maliligo. Ay, nako, mag-viral yan, Madam Yunes. My goodness. Kahit ako, manonood ako niyan. Madam Yunes, kahit ako manonood ako niyan. Agoy. Kailangan walang saplot, ha. Ayoko na may saplot. Umpisa na yan, Madam Yunes. Wag na, ikaw. Sa akin, okay na to. Hindi ko na kailangan mag ligo challenge. Uy, may 17 viewers tayo. Thank you. Salamat, 17 viewers. Thank you so much. Patanaw mo naman ako dyan. Mamaya. Si Baby Paco. Sino ba to? Baby Paco. Sino to si Baby Paco? Baka mamaya meron lalabas dyan. Old na ako. Kanino yan si Baby Paco? Edbons, sa'yo ba yan, Edbons? Edbons! Edbons Pogi! Sa'yo ba yan? Sa'yo ba yan? Alam ko ikaw lang ang may mga pangalan na karumal-dumal na ninja. Ay, Diyos ko, day! Kanino ba yan? Yan, 13 million in the house. Kapit lang kayo, huwag kayong bibitaw. Wala na ako maisip na video, Madam Yunes, na gagamitin na ba? Ayaw na ni Lolo ng ayaw na, nananawa na si Lolo. Ayan, nagkamali ka. Oy, nagkamali nga. Kanino ba yan kasi? Bahala ka dyan. Hindi kita dyan batiin ng matino. Hindi kita dyan batiin matino pag di ka nagpakilala. Alam mo naman tayo, gurangers na. Hindi na matandain ba? Bahala ka dyan. Bahala ka dyan, Baby Paco. Ligo muna ako, agoy. Ayan na nga ba sinasabi ko, natuloy na, matutuloy na yata. Ang ligo challenge.
Ligo challenge! Ang bilis mo makalimot. Agoy, bilis mo makalimot, pastilan. Bahala ka sa buhay mo. Ang bilis mo makalimot. Wala akong nalilimutan. At wala akong naaalala. O, di ba? 23 million in the house. Nabubuhay pa unti-unti. Thank you so much. 23 million. Up, up, up. Biglang naging ang 40 na lang Up and down. Bahala ka dyan sa buhay mo, baby pa ako. Ayaw magpakilala. Isa lang ang lagi namumusit sa akin, si Edbons. Kaya si Edbons lang ang naiisip kong ikaw yan. Kung hindi man ikaw si Edbons, bahala ka sa buhay mo. Bahala ka sa buhay mo ba? Kung ayaw mo magpakilala sa akon. Shalalala. Shalala in the morning. At meron tayong 13 viewers. Shout out. Together. Aray. Pag nag-click yung nananahi ako, lagi na ako magda-direct ngayon. Dito na ako sa Ayan. Ida-direct ko na lagi to habang nananahi tayo, di ba? Mumo, sana magustuhan ninyo. Oy, si Tommy. Tommy, hello Tommy. May shout out Tommy. How are you Tommy? Si Tom Tom. Tom Tom. Ma'am China, may shout out Ma'am China. Nag-direct na ako Ma'am China. Dahil wala naman yung mga mumu namin ngayon na namasyal sa inyo, kaya mag-direct muna kami. Nebicol, salamat. Nakaluto ka na ni umoy mo. Manay, luto na sumoy mo Manay. Uy, meron pa. May 22 pa tayo natitira. May 22 million pang nalalabi. Thumbs up dan. Kanino to si Tommy Tintin? Kanino naman to? Magpakilala kayo. Uy! Kung man hindi man ako matandain talaga. Magpakilala man kayo. O, shout out sa 22 million in the house natin dyan. Nandyan yung basket. Nilagay ko ata dyan sa basket na nandyan. Kasi ginamit ko hapon, hindi ko naubos. Siyempre, meron tayong 15 viewers. Si Dawan. Puntahan muna si Dawan. Silipin ko muna si Dawan. Yan, shout out, shout out. Uy, ano nangyari? Ay, nag-live si Sis Boyski. Hindi ko nakita, agoy. Sorry naman si Kuy Boyski, hindi ko napansin nag-live ka. Ayan. Yan, Dawa. Ay, Dawan tuloy. Ayan, Tommy Tintin, maraming salamat sa patamsak mo dyan. Thank you.
Uy, may 25 million in the house tayo. Swerte! Swerte talaga. Nag-chat yung anak mo. Libunaw. Ang sabi. Nakita mo daw ba yung ano, yung hindi niya nakikita. Forever young, all of you. Nasaan pa yung swerte yung... Perting ano ba? Oy, baby pa ako, salamat sa iyo dyan ha, kahit hindi kita matandaan kung sino ka. Thank you so much. Maraming salamat sa iyo dyan. At sa 90 viewers natin, maraming salamat pa. Wow. Yun nandun sa kabila, sira ba yun? Meron ko nakita doon, sira ba yun? Ano sa kabila? Yung ganyan, yung kila nanay. Wala? Mm-mm. Buo yung ginagawa ko. I've been so far. $21 million in the house. Thank you so much. Oy, Gagamrak, may kalab shout out sa iyo, Gagamrak. Thank you, thank you. Yan, sorry guys ha, hindi pa ako makakapag-play ng mga video-video nyo guys ha. Dahil busy si Hoss. Ayan, maraming salamat sa palike. Thank you, thank you. Yan. Lock. Daming salamat, Gagamrock. Thank you very much. Thank you, everyone. Ang itim-itim naman ng braso ko dito ay Sir Rick, may kalat shout out. Ayan, magwalwal muna tayo, Sir Rick. Pahinga muna tayo sa screencast. Ayan, may kalat shout out sa lahat dyan. God bless you all, friend. Ayan. Ay, pakibaba mo nga muna to dito, darling. Oops. Baby Paco, thank you so much. Agoy, uy, may 27 million in the house tayo. Nakaswerte ba? Oh, see? Ano pa? Ayan, oy. Oo, okay na. Galing naman gumawa ng basahan. Oo, Sir Rick, ito ang business namin. Ito ang pinagkakabalaan ko, Sir Rick, araw-araw, kaya laging pagod. Laging busy. Oh, di ba? May 25 million in the house na tayo. Oh, Idol Tutor, may galab shout out. Idol Tutor, thank you, thank you. Yan, maraming salamat sa inyo lahat dyan, guys, ha. Thank you. At nag-comment si Cesar Abo sa ating nakita ko. Uy, baby Paco, maraming salamat sa iyo dyan ha, kahit hindi ka nagpapakilala kung sino ka. Thank you talaga, thank you.
Ganito lang ang gawain ko, Sir Rica, araw-araw, maghapon. O, di ba? Meron tayong hindi bumababa sa ano. O, Anak ng Oy, Nanay Corazon, mega love shout out po. Thank you for coming, Nanay Corazon. Salamat po sa palike. Thank you very much. Ayan. Maraming salamat po, Nanay Corazon. Ayan, pasensya na guys ha. Hindi ako makakadalaw muna sa mga bahay-bahay nyo. Dahil busy pa tayo. Ayan. Singer mo, makina, matagal na yan. Meron kami na yan, kaso walang walang maron. Anong maron? Anong maron, Sir Rick? Sa 22 million in the house natin, walang marunong manahi. Ayun. Ikaw naman, Sir Rick eh. Good evening po, Ma'am Bicolana. Good evening, Nanay Corazon. Salamat po, Nanay Corazon, sa iyong pagdalaw sa aking munting tahanan. Thank you so much. Dalhin mo dito, Sir Rick, at gamitin ko. Dito, gamit na gamit yan. Singer ba yan, makina, yung pananahi? Hindi po. Ano to eh? Ewan ko paano nga tatak nito, nakalimutan ko. Fuji. Hindi din to Fuji, hindi. Iba ang ano nito, iba tatak na ito eh. Bagay. Nakalimutan ko yung tatak nito, Sir Rick. Nabura na kasi sa tagal eh, sa tanda ng makina ko eh, nabura na. Yuki. Hindi rin Juki to. Juki yung isa, yung luma. Ito ba po to yung sinap ko kay Eric? Iba, ano nito, iba ang ano nito. Nakalimutan ko ano yung bilis, di ba, Yarina? Ganun lang kabilis. Yan, maraming salamat, Sir Rica. Mamaya ako ikot sa mga bahay-bahay nyo. Magandang negosyo yan, basahan, need yan sa bahay, Ma'am Bicolana. Oo nga, Sir Rick, lalo ngayon tag-ulan. Taglakas ng mga doormat.
Busy na tabi, Manay. Ayan. Uy! Si Manay Mir na pala yun, Manay. Ikaw pala yan. Basher, umigalap shout out. Thank you so much, Basher. Thank you for coming. Nahuli din kita sa wakas. Sabi ko sa iyo eh. Mahuhuli rin kita sa sarili mong huli. Sabi ko na nga ba eh, mahuhuli din kita sa huli, sa bandang huli. O, nahuli nga, nalimutan mo siguro man. Ayan o, agoy. Nalimutan mo. Nalimutan mo na ba ang mga pangako mo? Tawa ka ngayon. Huling-huli. Agoy. Wala kang ligtas sa akin, Manay. Wala kang ligtas. Kanina ko pa talaga inaabangan. Sabi ko, mahuhuli ko din to. O, diba? Salamat, Manay, ah. Thank you so much. Di pa ako nakagapang sa balay mo, Manay. Tabisi baga. Mamaya na lang gabi. You are international. Taylor, sabi ni Basher. Basher, thank you, ah. Thank you so much, Basher. Uy, 22 million in the house. Thank you very much. Bakit dumidilim? O, diba? Meron tayong 22 million in the house, Sir Rick. Ay, sana all. Sana all na lang talaga. Oh, minamahal pa rin ako ng mga mumo. Nandiyan pa din sila, di pa ako iniiwan. Di pa lahat di pa lahat nagwelga. Sir Rick, hindi pa nagwelga lahat. May natira pa. Hindi pa nila ako lubusang iniwan. May natira pa. Ano yan? Makina. Hindi, sa ano to, di kuryente hindi siya dipadyak si Rick, hindi kaya sa dipadyak yung doormat. Ano to? Di motor siya, di kuryente. $20CH, may galap shout out. Ayan, 23 million in the house. Thank you. I love you mga mumo. I love you so much mga mumo. Ayan, meron pang natitira. Hindi pa naubos. Akala ko nag-welcome na lahat, Madam Eunice. May natira pa pala. Sana all host. Ay, nako. Sana all ka dyan. Akala ko nag-welcome na lahat eh. Meron pa naman pala natitira, Madam Eunice. Pinag-welcome tayo, Madam Eunice, ng mga mumo. Woy, may 28 million in the house na tayo. Konti na lang, magta-30. Up! Sir Rick, sigaw mo nga dyan. Up! Ayan, paabutin mo naman ng 30 yan. 30 lang, masaya na ako. I-30 mo naman. Ay, puta, bumagsak. Ano ba to? Your live video, super sister. Ano daw? Basher, thank you so much ha, Basher. Basher. Nakabulol naman yung pangalan mo, Basher. Thank you so much, my friend. Mayayari ko yata yung need more visitor, come your Ay, Sir Rick, wala si Chan Chan. Mamaya yun, andyan yung Sir Rick. Napakakulit. Panayang I love you.
Darling pa daw kung pumira. Thank you very, very much, Basher. Thank you so much. I love you, my friend Basher. Oy, nako. Huwag mo nang hilingin yung face ko, Basher. Busy. Forever young, I wanna be. Oops. Thank you very much. 20 million in the house. Thank you. I'm brother. But I'm brother, you are sister. Nagpipirito ng ano, tuyo. Ang bango, sarap. Yan, may love shout out. The MC Survivor, may love shout out. Thank you for coming. Ate Myrna Grande, may love shout out, ate. Salamat po. Bisibisihan si Hos. Oy. Thank you very much. Bye-bye. Ayan, thank you, Basher, ha. Thank you. Ayan, keep safe always, Basher. Thank you so much. 28 million in the house. Thank you. Ate Myrna, salamat po, Ate Myrna. La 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 la. Madam Yunes, naghilod ka ba? Sis Yunes.
Ay, nalaglag na. Mm. May pitik yung sinulid pag matigas yung gilid ba. Nangawit ako magwalwal ay. Yan, 20 million in the house. May talag shout out. Salamat, salamat sa 20 million in the house. Thank you so much. Kapit lang, 20 million. Walang iwanan. Ano Sir Rick? Abos Rick, walang iwanan. Walang laglagan. Nalaglag na yung tatlo. Walang iwanan hanggang sa dulo. Nako, Sir Rick. Magsipag-well ka na nga, Boss Rick eh. Lumipat sa iba. Hindi, okay lang yan. Siyempre, lahat kasi yan. Gusto naman mapag-viral ni Lolo, kaya okay lang yan, di ba? Huwag tayo maging maramot sa iba. O, di ba? Huwag yung puro tayo lang. Kailangan mag-share naman tayo ng ano. O, di ba? Sinasabi nga nila dati, Ma'am Bicolana, kahit yung ano lang, papuntay mo naman sa amin. O, ngayon, ando na sa kanila ngayon, di ba? O, ganun lang yun. Tayo naman ngayon muna ang ano, ang mga. Hayaan naman muna natin sila na mag-enjoy. O, di ba? Si Boss Rick, nag-30 na. Yay! Thank you so much sa 30 million in the house. Thank you, thank you. Meaning, nagugustuhan din nila yung aking pananahe. O, di ba? O, see? O, di ba, Boss Rick? O, ayan na yung 30. Gagamrak, thank you so much. Nakakangawit magwalwal nga lang. Ganda host, magkano? Sabi ko, mura lang, gagamrak pag pipikapin mo dito. Pag pipikapin mo dito sa bahay, mura lang. Nandito lang kami sa ano, sa Bulacan. Ayan, bukas, iba naman ang mapapanood ninyo. Mapapanood naman ninyo bukas kung paano ako magpaikot. Kung paano natin tatahiin itong gitna na to. Ito. Nakikita nyo to. Oy, 33 million, Boss Rick! Ay, nako, lumagpas na sa 30. Umigit na sa 30. Sana all. Sir Rick, Boss Rick na, saan ka ba? Saan ba yan, host? Dito sa Bulacan, sa San Miguel. Layo. Taga saan ka ba, Gagamrak? Anong lugar ka ba?
O, siyempre bukas iba naman yung mapapanood nyo. Mapapanood nyo naman bukas. Ayan. Andito lang ako, Ma'am Bicolana. Naaaliw ka rin manood sa kaingayan ko dito si Boss Rick, ano? O, di ba? Bukas, ama, host, baba ako sa produkto ko. Ano ba to? Host, baba ako sa produkto ko. Ayan, bukas mapapanood nyo naman kung paano mag-ikot nito. Sir Rick, hindi yung magpaikot nito, Sir Rick. Ayan. Yan naman ang mapapanood ninyo bukas. Ngayon kasi nagpa-piping ako ngayon. Magkaiba kasi yung pagpapaikot nito at saka yung pagkakabit ng piping. Pakita mo yung yung raw materials ko. Ha? Alin? Kung paano gawin ito. Pakita mo kay Boss Rick. Pagtayo ko dito. Mamaya ka tatayo dyan. Kasi pag ginalaw ko to, di ko may babalik mamaya yung patayo din ako dahil iayos ko pagkakalagay. O, di ba? 31 million in the house. Thank you so much. Nakakangawit nga lang magwalwal, agoy. Hoy, 37 na! Ay, sana all! Sige, up! Taas pa, taas pa! Hoy, namiss ako ng mga mumo. Thank you so much. Thank you very much. Sir Rick! Oh, nakita mo yan, Boss Rick. 21 na lang. Boss Rick, nakita mo yan? 21 na lang sila, oh. Kanina, oh. 37, oh. Ngayon, 21 na lang, agoy. Kaya nakuha mo na yung bunganga ko. Ngangawit yung bunganga ko, Boss Rick. O, diba? 34 million in the house. Salamat. Forever young, I wanna be. Ayan, lapag na lang diyan. Eh, ayan. Maraming salamat. 38 million in the house. Thank you so much. O, ibig sabihin, nag-enjoy sila manood sa aking pananahi, di ba? O. Thank you, guys. Thank you very much. 38 million in the house. Uy! Amazing! 44 million in the house! Thank you so much! Ay, nagsibalik yung mga mumu ko ah. Mag-uundas na kasi. Thank
may 50! Si Spelly! Happy lang ako si Spelly. Bumalik ang aking mga mumo. Kasama ni si Spelly. Si Spelly, huwag ka muna aalis. Si Spelly, huwag ka muna aalis. Kasama mo yan. Yung 50 na yan. Ah, naku, nakakaloka. Patawa-tawa na lang ako dito ba? Nag-enjoy sila manood sa pananahi ko ba? Nakakangawit. Lagay ko nga dyan yung TV. Kaya natin mapaandar yung TV. Pinabababa ko nga sa'yo eh. Ano mo yung Alin? Ah, yung ano? Oo. kukulit sa cellphone. Kailangan marunong kang ano yun. Shout out 36 million in the house. Thank you so much. Ma'am Sachi, mag-love shout out. Thank you, Ma'am Sachi. Salamat sa patamsak. Spelly, thank you so much, Spelly. Ano lang ba yung Madam Yunes, salamat. Thank you. Nakakangawit magwalwal, Madam Yunes. Hindi na ako sanay nagwawalwal sa live.
cinta. Oh, kita mo ba? Wala ka ng katsa? Ha? Hugutin mo kay kanin eh. Nandiyan ka na naman. Eri naman. Ayan, Boss Rick, nag-i-enjoy sa panonood yung mga mumo sa akin sa pananahi ko, Boss Rick. Nag-i-enjoy sila. Naka 50 pa kanina, umakyat pa sa 50. O, di ba, Boss Rick? Nag-i-enjoy sila sa panonood sa akin pananahi ba? Kanina umaga, di ako hanggang ano lang ako, pinakamataas ko kanina umaga, 27. Di ako nakaabot ng 30 kanina. Sa tao. Pero nilaban ko kanina, Boss Rick, aba, di pwede ganon. Di pwede ganon, aba, hindi ako susuko. Oh, Damyones! Yuhuu! Nag-i-enjoy sila sa pananahi ko ba? Kaya lang, medyo makalat lang talaga itong hanap buhay na to, Boss Rick. Makalat siya, sobra. Parang matira, matibay, yan, magkulat. Tama! Aba, hindi porkit walang ano, susuko tayo, hindi pwede ganon. Laban lang. O, di ba? O, kita mo, ay kung sumuko ako, Boss Rick, di wala akong ano ngayon, wala akong 42 million in the house. Ate Mirna, shout out po. O, malay mo, maibigan na nila yung pananahi ko. O, araw-araw silang nandyan. O, di araw-araw, naka-direct na ako. O, di ba, Boss Rick? Hindi na ako mahirapan magparahanap ng video ko saan-saan. Magpara-ikot. Love, alam mo ba? Sana'y malaman mo ang puso ko. Kaya lang nakakapagod din magwalwal si Rick. Ay, ano, Boss Rick? Nakakapagod magwalwal ba? Ay, naku. At bakit
Spelly. Salamat, Sis Spelly. Mamaya ako ikot sa mga bahay-bahay nyo ha. Mag-iiwan na lang ako ng bakas. Pagka namamahinga na si Bicolana ba? Paano ngayon to, Boss Rick? Abutin ako ng siyam-siyam dito. Dahil pag umalis ako dito sa tahiyan ko, baka magsilayas yung mga mumo. Ay, nako. Boss Rick, ano na ba? Naol, patahi ako. Agoy. Ano tatahiin sa'yo? Eh, nasa iyo naman ang karayom. Nasa iyo ang karayom. Wala sa akon. Mana lang ako sa'yo, Edbons. Apply ako dyan, host. Ayoko nga, araw-araw mo ako bubwisitin dito. Ayoko. Tinan mo nga, nag-enjoy yung mga mumu ko sa aking pananahi, Edbon. So, tinan mo nga, oh. Siyempre, sabay trim na tayo para supervisor ako, agoy. Ang supervisor dito naglalaba, payag ka ba?
Habot mo nga dyan, Lo, yung pinagtabasan mo kanina. Nandiyan sa ibabaw lang. Ma'am China, may galap shout out. Ayan, kalas. Ano ba to? Hindi pala. Ano daw? Ano? Ano sabi mo? Magkano isa dyan? Ano ba? Bibili ka ba o ano ba? LBC. Ne, tutumba. Meron pa naman. Tapusin ko muna to. Bawa mo dito. Tatanong lang. Alin nga? Yung ano ba? Yung product ba? O yung labor? Alin ba? Linawin mo kasi. Ano, 20 benta namin. Ano kasi to, bultuhan kasi kuha sa akin dito eh. Hindi ka ba nag-live? Ibons? Hospital lang ba? May kakilala ako, Taytay Rizal, ganyan din negosyo nila. Nakapagawa ng malaking bahay. Oo, kung malaking tahiyan talaga, oo, pwede naman. Kaya. Eh ako, sa akin kasi small business lang to, Edbons eh. Small business. Para lang may pinagkakakitaan ba? Mahirap yung nakatunga nga maghapon. Mahirap mga muhan, Edbons. Kaya mas masarap yung may sarili ka. At least ikaw ang amo, tumarabaho ka at hindi. Meron ako isang manggagawa, Edbons, papakita ko sa'yo. Ayan o. Kita mo ba? Ayan o. O, yan. Yan ang manggagawa ko. Kita mo na. Ayan, di na maibalik. Ayan, may pwesto sila sa Tianggit. Ayan. Iyo, macho man, kaharap mo. Nakahubad pa yan. Kaya ka na daw ako manahi, Edbons eh. May nakikita akong macho sa harapan ko eh. Saan ka pa? Nako.
hindi nakakaramdam ng pagod eh. Kaya pala ganado ka manahe. Aba, syempre. Sa gabi naman, siya naman ang pinananahi ko. Ay, nako. Tawa ka na naman yan, Edbons. Pagkagabi na, siya naman ang pinananahi ko, Edbons. Pag mga ating gabi na. Naol. Nakakapagod nga lang, Edbons. Nakakaubos ng lakas. Sabi ko yung gusto mo. Natawa tuloy si Ate Myrna. Ate Myrna. Sa gabi, siya naman pinapanahi ko. Oh my goodness. Huwag mong ubusin lakas mo. Magtira ka. Ay, Ginoo. Wala na nga, nauubos na nga, Edbons eh. Kaya pagdating sa ano eh, pag mananahi na si Lexus TV, wala na. Hindi na makatahi. Sana all, sabi ni Ate Mirna. Ate Mirna. Buti na lang wala si Madam Yunes, kundi mainggit na naman yun si Madam Yunes. Walang mananahi sa kanya. Ay, nako. Pastilan. Madam Yunes, nasan ka? Usapang tahiyan na naman dito. Macho, macho man. Ay, nako. Putol na karayom ni Ba't naputol ka? Grabe, tawa ko sa impact. Ay, naku, pastilan kang Edbons ka. Aray ko. Ewan ko sa'yo. Pag ba naputol yung karayom ni Wara? Buisit ka, bigla tuloy ng 30 yun. Yung viewers ko, walang iya kang Edbons ka. Aray ko. Parat, nasaan ka ba? Putol na pala yung karayom. Ay, mga Diyos niyo. Kaya ayaw na tumahi. Ay, Diyos ko. Ewan ko sa'yo, Edbons. Napapatawa mo talaga ako. Busit ka. Ay, buti na nawala si Madam Yunes. Nasaan ba yan si Madam Yunes? Live na. Hindi. Hindi mo naka-live. Hindi yung nagla-live ng ganitong oras. Ah, nakakaloka. Nakakaloka ka talaga. Baka local yung karayom ni Madam Yunes. Kaya na putol, bilis na putol. Ang bato, naghanap yon ng karayom. Ewan ko sa'yo. Mamaya biglang sumulpot si Madam Yunes, yari tayong dalawa dyan. Minamarites natin siya. Bala ka dyan, Edbons. Wala kung alam dyan.
Naubo tuloy ako. Kasamit-samit tuloy ako. Salbahe itong headphones na to. Sinunok tuloy ako bigla. Aray ko, sininok ako. Stilan to si headphones. Saway. Loading. Bakit nag-loading? Yan, shout out sis Marisa. Marisa Vlog, mega love shout out. Thank you so much sis. Ayan, shout out. Maraming salamat, sis Marisa. Thank you, thank you. Oo, dark blue. Ang kulay natin, sis Marisa.
Sikoy Summer Mix, shout out. Direct muna ako si Sikoy. Kahit pa paano, may mumu pa naman si Sikoy. Hindi pa ako pinagwelgahan ng ano, hindi pa lahat nagwelga. Ay, may natira pa si Sikoy. Ayan, meron pa tayong 36 million in the house. Nag-enjoy sila sa panonood ng pananahi ko. Sir Bert Window, Mikalab, shout out. Thank you so much. Thank you for coming, Sir Bert. Ayan, nag-42 million in the house pa tayo. Ayan, maraming salamat. 42 million in the house. Thank you so much, guys. Naka-direct tayo ngayon. At least may mumu pa din. Madam, tuloy. Sisikoy Summer Mix. Nakangawit magwalwal si Sikoy. Di na ako sanay nagdadaldal sa live. Matagal-tagal din akong natahimik sa live ko. Sir Bert Window, maraming salamat po. Thank you so much. Sikoy Summer Mix, salamat si Sikoy. Go ka lang dyan si Sikoy. Stay put lang. Go, go, go lang si Sikoy. La, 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 la. Ay, mga... Ano ko, ikaw nagtabas eh. Diba nagtabas ka kanina? Ako sa'yo, kasama nila tayo.
parang may sunog na. Ano mo na? Baka merong... Magkano ka nga muna na eh? Mag-rubing ka nga muna do. Sikoy Summer Mix, thank you. Salamat si Sikoy. Wow, 55 million in the house. Thank you so much. Thank you everyone. Nagustuhan nila yung pananahi ko ba? Mali sila. Sasawaan sila sa mga sasakyan. Dito naman sila sa sa doormat. Dahil wala akong na all 62. Advance sana all nakuha sa patawa-tawa. Ay nako. Ayan, thank you so much. 62 million in the house. 62 na nga pala, di ko napansin na. Bumaba tuloy. Nawala tuloy yung 4. Magdamag ako manana. Magdamag ako mananahin nito, Elbon. Pag tumaas pa yan. Nako. Hindi pwede yun. Comedian. Pwede ka naman magsalita ka kahit di ka umiyaw at narinig dito eh. Gusto din ata sila magpatahihos. Kaya nga, di ba 67 na advance agoy. Nag-enjoy sila sa pananahi ko. Mukhang pananahin yata ako magdamag dito Maganda pala yung ganito nagla-live na nawawalay pagod eh. Oops, napakarami na niyan. Parang awa mo na. Huwag mo sabi lagyan ng napakadami. Uy, 70. Shout out. Ay, wala ka nang sinulid. Meron pa. Uy, swerte. 70 million in the house. Advance. Agoy. Sana all na lang. Mag-direct tayo ngayon. Bumalik na. Ay, thank you, Lord. At nadagdagan ng isa. Parang lumalabo yata yung aking live. Teka lang. Yo, na all 70.
ba? Parang malabo, Edbones. Para lumalabo. Sa ano ba? Siguro kailangan ko munang i-refresh yung aking ano. Malabo ba dyan sa'yo? Malinaw ba? Dito sa aking monitoring, malabo eh. Parang lumabo. Galing yan sila sa Israel. Galing ba sa Israel? Wala na nga sinulid tuloy. Tingnan mo nga dyan sa'yo. Malabo ba dyan sa'yo? Hindi. Linaw-linaw. Kanina biglang lumalabo ba? Scroll ko nga muna. Ayun. Malinaw. Kita ko pa tinatahi mo. Dito lang siguro sa monitoring ko. Problema kasi nag-loading dito sa monitoring ko, doon naman sa hindi naman. Magano muna tayo. Mag-refresh tayo. Grabe naman yung kamay ko dito, oy. Para namang para namang Negreta. Ba't ba ang itim? Naglo-loading nga yung monitoring ko. Bakit pa naglo-loading? Wala pa naman yung dito. Tingnan mo nga, Lo, sa cellphone mo, Lo. Abutin mo yung cellphone mo. Tingnan mo nga, abutin mo yung cellphone mo. Tingnan mo nga dyan. Pag malabo dyan, i-refresh ko doon sa naka-live. Doon ang problema niyan, hindi dito sa isa. Okay naman, malinaw dyan? Ha? Okay. Linaw. Ayaw. I-click mo nga. Ito nga yan sa cellphone ko sa monitor. Mahina yung sagap ba? Ako si Lexus. Ayan, shout out kay kay ako si Lexus TV. Ate Myrna, salamat po ate. Busy pa ang person ate. Para makadalaw sa mga bahay-bahay nyo ate.
Talagang ba si Samuel? Kami mo. Ayan, di rin ako naakyat sa live ni Ate Mirna kanina. Bawin na lang te, next time te. Sir Bars! Ayan, ngayon kumumo. Sir Bars, may love shout out. Thank you for naglo-loading talaga yung aking monitoring. Yan, shout out 51 million in the house. Thank you so much. Sir Bars, thank you ha. Mamaya ako kayo ikutan ha. Pag di na ako busy.
baboy. Ayun, sa lamay-samay. Ulang pa tayo dun. Meron pa natira. Ha? Meron pa. Wala na. Bakit? Lulutuin? Grabe. Ha? Grabe. Wala na. Kunti lang yung binili ko kanina. Lagang ano lang yun. 125. Malagang 125 lang yun. Pinagkasya ka lang. Pinagkasya ko lang yung 350 mo kagabi lang. Antaray, may love shout out sis Antaray. Thank you so much. Thank you for coming. Sir Pon Bar, salamat ha. Punta ko na lang bahay mo mamaya, Sir Pon Bar ha. Magkain muna kaya tayo, lo. Kuha na lang ako ng pagkain ko. Dito na lang ako kakain. Sa lamesa. Ay, sa ano. Salamat, Sir Pon Bars. Thank you. Mamaya, bisitahin ko yung bahay mo mamaya. Pag di na ako busy. Lahat ng pumasok sa akin.
Sir Bert, maraming salamat. Eh, pag nagpakain ka, Kibalbon, dala mo naman ng tubig. Maalala ko nga pala kanina. Mangunguha ako ng tawag dito, kangkong. Pinutol mo na pala. Bihira ka ako. Kain muna. Gutom na ako. Tingnan mo nga. Yan, shout out Sir Bert. Maraming salamat Sir Bert. Kain muna tayo, kain. Oy, no. Plano mo? Diba? Ha? Ito pa kakain? Hindi, wag lang talaga ng panagkakito yung kape. Hindi nga, nakabukang kang dito. Yan, kain tayo guys. Kain. Nagutom ang manggagawa. Ayan, Sir Bert, kain po. Na-all kakain. Advance, kain tayo. Gutom na ako talaga. Anong ulam? Ayan. Adobong kangkong na may na may baboy. Gutom na ako. Oh, nagisa ako kanina, Edbon. Nagisa ako na, may tanim kasi kaming kangkong. Tapos bumili ko ng konting baboy ba? Kain kayo, kain na. Kain tayo. Yeah. Era yung headset to.
Ah, fruit na. Tingin ko na lang. Pa, 5,000 daw. Free delivery. Ano ba? Ano? Kulig. Kain na kayo guys. Mga hindi pa kumakain dyan. Kain na. At may kape pa. Matutulog na lang. Kakape pa. Silver kain. Kita mo mga payat eh. Dami-dami mong dadamuhin yung pwede pang pakinabangan ng dinamo mo. Kita taba kahapon nakita ko kaya bumili ang baboy eh. Tapos halabasin mo pala kanina, di mo na inintay nakakuha ako. Hmm? Okay lang yung tutubo pa yon. Yung paligid ng bakod, tabi ng bakod ang madumi, dapat yun ang inaano eh. Sir Jason, may galap shout out. Ayan, magandang gabi Sir Jason. Kain tayo.
Naka-direct kasi ako ngayon, Sir Jason. Hindi ako naka-screencast ngayon. Ayan, kain po, Sir Jason, kain. Pag kasi naka-screencast ako, nasa kwarto yung cellphone ko naka-live. Ngayon, naka-direct ako ngayon, Sir Jason, kaya narinig mo yung boses ko. Ayan, kumusta na po kayo dyan? Ayan, may bagyo na naman panibago, Sir Jason. Sis Maribi, kain. Salamat sis sa pa-thumbs up, thank you. Gutom na ako eh. Nahi kasi ko. Nandito ako sa tahiyan ko. Ay. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan o. Ang mga tinatahi namin. Ayan o. Yan. Yan. Ayan. Yan ang pinagkakaba ko. Yan. Nananahi ako kaya ano. Nandito yung live ko. Nag-direct ako ngayon. Sisi ko'y maribik. Yan ang pinakakabalaan ko sa araw-araw. Ayan. Ito na yung na-finish ko ngayon, no. Ayan. Finish na yan. Ibabundle na lang. Ayun pa yung hindi pa. Ipapipingan pa. Ayun, no. Sa upuan. Ayun, no. Thank you, Lord. Busog. Ay, may sastre pala, ano? Ay, may sastre pala tayo, guys. Madami pa naman akong tahiin na pang trabaho. Pwede naman. Padala mo dito, Sir Jason. Tatayin natin. Bababa ko lang to plato ko. I thank you, Lord. Ganda ng mga doormat. Ayan. Yes, mga doormat nga yan, Sir, ano, Sir Jason. Na ano? Yan, yung kawali na yan. Hindi, isa. Yan. Oh, thank you, Lord. Busog. Ayan, na ba naka-live pa ako, mag-o-OT muna ako. Salamat, Sir Jason.
Nagpa-practice ako niyan dati, ilang beses natusok na lirik ko. Ingat-ingat lang syempre. Salamat sa patamsak si Spelly. Thank you. Nakailang oras na ba ako? Tinan ko nga. Ay! Naka 2 hours na pala tayo in 30 minutes. Mamaya pwede na tayo mag-ora. Pwede na tayo mag-end. Maya kain po tayo. Ayan. Ano ulam, Sir Jason? Kakakain ko lang, Sir Jason. Kabababa ko lang ng plato ko. Anong ulam? Wow! Paanang manok, paborito ko yan, Sir Jason. Anong luto? Anong luto sa paanang manok? Favorite ko yan, adobo. Adobo na tuyo. Favorite ko pala, ba't di mo niluluto? Kaya ako ang pambili. Luto tayo. Wow, sarap niyan. Yummy, yummy yan. Paborito ko yan, Sir Jason. Nang inggit ka, Sir Jason, ha? Bad ka. Bad ka, Sir Jason. Nang iinggit ka. Kaya nga, nakakain na ako, Sir Jason, eh. Tapos na ako kumain. Adobo din ulam ko. Kangkong nga lang at saka konting baboy. Yun ang ulam ko. Tabing ilog. Kanino na naman to si Tabing Ilog? Kanino si Tabing Ilog? Adobong kangkong. Masarap naman nga talaga siya. Kaya lang, paborito ko lang yung panang manok na adobo ba. Ayan, Tabing Ilog. Kanino ikaw, ninja ba? Salamat, Tabing Ilog. Kaninong ninja ikaw?
sa tabing ilog. Tingnan ko nga. Hindi ko kilala. Ayan, maraming salamat na lang sa iyo, tabing ilog. Ayan, sa Suba yan ma'am, si tabing ilog. Salamat Sir Jason. Ingat kayo dyan. May bagyo na naman. Pagdating na naman si Leon. Kakaalis lang ni Christine. Kumusta pala kayo dyan Sir Jason? Di ba kayo na ano? Di ba kayo napinsala ni Christine? Agoy. Kasi sabi ko man sa'yo, tinatanong kita. Kimanay Mirna pa. Nako, Ginoo. Kasi pag di talaga nagsabi kung kanino, di ko talaga bigyan panty yan, ginawin yan. Oh, di ba? Hindi nakatiis nang hingi ng panty. Oh, di ba? Hindi siya nakatiis nang hingi ng panty, Manay. Oh, di ba? Ayaw kasi magsabi kung si kanino. O, di ngayon, o, napilitan magpakilala si Manay. Yan, may panty ka na, Manay. Yung kamay ko naman dito, para namang ano, hindi naman ako ganun kaitim. Ba't ba ang itim-itim ko dito? O, napaka-nigreta ko naman dito sa ano eh. Para naman kamay magbubukid yung kamay ko dito ah. Yan, malapit na tayo mag 3 hours, mag-i-end na tayo. Naka 3 hours na rin pala ako nung lagay na yun. Forever, yeah, I wanna be. Late na late naman to. Ano to? Ay, ma'am, si Christine di na aalis dito sa bahay ko. Pag nga lang bunso ko yan. Ano daw? Pangalang bunso ko yan. Salamat Manay sa ano ha. Sa support. Ayan. Mega love shout out kay Christine. Thank you so much Christine. Ayan, malapit na tayo mag-end guys ha. Malapit na tayo mag-end. Oy. Yan, mega love shout out kay Tintin sa anak ni Sir Jason. Shouty, shouty, shouty.
Kanina pa ako nag-start ng live ko, Sir Jason, alas 5. 5 PM ako nag-start ng live ko. Kaya pa-end na tayo. Pero maya-maya pa naman, hindi pa naman ngayon. Maya-maya, malapit pa lang. Okay lang yan, Sir Jason. Ayos lang yan. Siyempre, kailangan natin unahin ang work. Tulad ko, nagla-live pero nagtatrabaho. Nagla-live pero nagtatrabaho. Ganun lang yun. Uy. Oo, kailangan, Sir Jason. Kailangan natin magsipag. Pag hindi, magugutom tayo. Pagtatamad-tamad tayo.
matrabaho to si Jason, sobra. Kaya sobra pagod sa maghapon. Kaya lang, kailangan magtiyaga para kumita. Kailangan magsipag. Salamat si Spelly. Thank you so much. Nakain mo yung dalawa? Tatlo. Eh, malapit na ako matapos. Tinatapos ko lang itong isang bundle. Salamat, Sir Jason. Hindi ba malakas yung bagyo dyan sa inyo nung dumaan si Christine? Hindi ba kayo nabaha? Si Kuya Summer Mix, salamat. Malapit na ako mag-end. Buti naman Sir Jason, napakaraming binaha. Buti na lang at kayo hindi kayo nabaha. Uy, si Chan Chan. Chan Chan, big love shout out. Thank you for coming, Chan Chan. Si Chan Chan, sign. Thank you for coming, Chan Chan. How are you, Chan Chan?
How are you today, Chan Chan? Ma'am, sabi ni Tintin, hi daw po. Hello, Tintin! Mega love shout out. Kumusta na ikaw, Tintin? La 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 la. Ayan, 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 ayan. Pa gumawa ng ano, panyo. Doormat, Tintin. Doormat ito, doormat. Hindi siya panyo. Doormat siya. Paro-parong bukid nalilipad-lipad. Yan. Sir Ponbar, salamat. Thank you, thank you. Wala nang ano, wala nang bias. Siyempre, i-stop na tayo. Kesa mag-ilan ito natira, 5. Tapos na lang. Last one. Chan Chan. Hello, Chan Chan. Mega love shout out, Chan. From India. Napakaliit naman ng aking cellphone ba? Ay, nako, nakakapagod. Sir Jason, nakakapagod ba? Ayan, thank you, Lord. Finish. Ay, nako. Thank you guys sa support. Thank you so much. Punta dito.
Tulugan na. Kaya maaga ako nakakatulog lagi, Sir Jason, pagka yung naka-screencast ako. Pag naka-screencast kasi ako, pwede kong tulugan. Pagod eh. La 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 la. Masak muna ako. Hindi na gumalaw yung ano ko bahay ko. Tunot yun pa din. $38. Set kami mo. Ayan. Minsan maaga ako nakakatulog, Sir Jason, kaya wala na kayong makita. Ay, God. Ayan, tayo ay magpapasalamat na. Thank you very much. Salamat ng marami, Sir Jason. Ako'y mag-end na. Bye-bye sa inyong lahat. Maraming salamat sa lahat na nag-support. Thank you everyone. God bless you all. Bye, Tintin. Tayo ay mag-end na, Sir Jason. Maraming salamat sa inyo lahat dyan. Magkakot muna pala ako nitong aking Tulungan mo ako ibaba to. Baka mag-ulan. Kapag 5 minutes, walang boys, alam ko, hilik na yan, pero naka-live. Totoo ka dyan, tama ka dyan, Sir Jason. Pag walang nagsasalita, ibig sabihin, tulog na. Pagod Jarm, ayan. Pagod. Pakibaba mo doon sa loob. Nakita ko na yan dati araw pa ha. Alin, Sir Jason? Ayan, si Lance Pinero. Lance Pinero, mega love shout out. Thank you so much, Lance. Hello, Lance. How are you, Lance? Lance Pinero. Oops. Wala ako narinig.
Sorry naman. Ay, iba talaga pag makipag-usap ka sa tao nakatutok sa cellphone ba? Yung sensya ng isip wala dun sa kausap. Ayan, dumami pa ng dumami ba? Hindi ako makapag-end. Anong patay ni? Yung tulog ka man pero naka-live. Tawa nga po ako eh. Pati paghilik naka-live. Ah! Ay, nako. Ikaw na lang magdala. Dahil ka lang, baby. Pasa mo, hakot mo. Yun ang buhay. Ganon. Ay, nako. Ay. Good. Uy, 31 pa. Nakita ni Tintin yung guntin mo, ma'am. Milig magugupit ito ng ceiling ba? Magugupit ka ba, Tintin? Ayan. Si Spelly! Salamat si Spelly! Ayan. Ligpit mo na muna. Yeah. Ano ba ito? Ayan, bye-bye na talaga. Bye everyone. Sir Jason, salamat ng marami. Si Spelly, thank you so much. Bye-bye. Sir Jason, salamat. Bye-bye.